Nag-grocery lang kami ng konti. Pesos. Yun. Doon ako sa palengke namimili. Alam niyo naman yun guys sa mga ano talaga. Pero thank you sis, thank you. Hi guys! Hi guys! Guess what? It's my birthday today at kami sa SM store. Mag-grocery lang kami ng konti. Konti lang naman. Saka bibili kami ng ano, dadalhin mamaya sa mga. Uy! Ibi! Hintay lang namin si Papa. Oh, like egg. Napahawiri. Hi guys, good morning. So yun nga, kahapon hindi na ako nakapag-vlog about sa nung nangyari sa birthday. Actually, birthday ko kahapon. So yung actually nag-vlog ako doon sa yun nga, pumunta kami sa SM. No, baby. Hindi ako nakapag-vlog kasi hindi ako si Hagri doon. Kaya hindi natapos yung pag-vlog ko. So ngayon, today is gumawa ako ng kasi walang yung anak ko ayaw niyang kumain ng ayaw niyang kumain ng biscuit. So, gumagawa ako ngayon ng snacks niya. So, very good. So, yun. Hindi ako nakapag-vlog ilang araw din kasi nabinat ako guys. Tapos masakit yung tenga ko. So, parang 3 days. 3 days akong nakahiga lang. So, talagang wala akong ganang mag-vlog. Ngayon lang ako nakapaglaba ulit. Kaya, marami akong nilabahan, marami akong lilinisin ngayon. At kailangan ko mag-update doon sa aking, tawag dito, sa aking, sa Shopee. Kailangan ko mag-update doon kasi wala na akong update. Kasi nga, wala talaga akong gana. So, yun nga, kailangan ko mag-update guys. So, yun, ito yung ginagawa ko ngayon kasi marami talaga akong gagawin today as in sobra. Medyo hindi pa ganun ka-okay yung pakiramdam ko pero kailangan kong kumilos kasi sobrang dumi na ng bahay. So, ito yung ginagawa ko guys. Yung egg, nagprito ko ng egg tapos nilagyan ko lang ng malunggay. Tapos, ito yung sobra doon sa ginawa kong pizza. So, nilagay ko siya dyan. Tapos yun, bread. So, yun lang yung pinapasnak ko sa kanya ngayon. So, balik sa birthday ko, no. So, kahapon, nag-birthday ako. And, wala na naman masyadong handa. Actually, may lechon, pero hindi talaga, parang sinabay lang siya sa birthday ko kasi dumating yung uncle ng balik kapatid ng papa ng asawa ko. Yeah, parang ano niya. Uncle, ano nga. Basta yun. may dumating nga galing Bohol. So, yun. Naglitsyon. At
Kasi gusto ko lang talaga yung sa birthday namin. Ayoko talaga maganda kasi gusto kong pumunta lang kami sa mall, family bonding, ganun. So yun nga, pumunta kami nga hapon sa SM. At paglabas namin, sobrang lakas ng ulan at bumaha. Tapos sumakit yung ulo ko. So sabi ko, kailangan namin umuwi. So, after that, yung kagabi, wala lang, bumili lang kami ng pizza. Yun lang naman yung pinagsalon, yung frozen pizza, bumili ako. So, ininit ko lang dito sa oven. Tapos, si mama naman, yung mother-in-law ko, bumili siya ng dalawang pizza din. So, kahapon puro pizza yung kinain namin aside sa lechon. Mm. Tapos, yun lang naman yung nangyari kagabi. Tsaka yun, kwentuhan, yun lang talaga yung ginagawa namin yung usually dito sa aking mga sister-in-law. Yun lang talaga yung among banding na nagkikwentuhan. So, ayun. So, ang daming kalat, guys. Sobrang daming kalat dito sa bahay. Kasi 3 days talaga hindi, kahit, kahit hugas ng plato as in, wala. Yung asawa ko. Nakakapaghugas ako pag medyo okay yung ano ko sa tanghali. Pero pag gabi, ay wala na, hindi na talaga yung asawa ko. Tapos alam niyo na pag lalaki, pag naglilinis sila takop kinaumagahan talagang sobrang dumi pa rin ng sahig, ng kitchen, sobrang dumi. So, yun. So, kailangan kong maglinis-linis talaga ngayon. So, yun. Tapos, yun nga sa Shopee. So sad. Hindi na ako nakapag-update kasi nga, nagkasakit ako talaga. Talagang wala akong gana talagang, ano. So, today talaga mag-update. I-update ko lahat. Maglilinis ako. Though hindi pa talaga ako ganun ka-okay, pero kailangan ko ng mag-ano. So, paulit-ulit yung sinasabi ko. Pero yun, um, yun, yun. So, kita-kits tayo later, guys. So, hi guys. Upo lang muna ako guys. At gusto kong magkwentuhan muna tayo ng konti. Kasi yun nga, hindi ako nakapag-vlog ng mga 3 to 4 days ata. Kasi yung last na in-upload ko na vlog, ano na yun eh. Doon na yun sa last. So, um, may ano lang ako, may sasagutin ako mga tanong, may mga comment na gusto kong sagutin din. At pag-thank you na rin sa inyo. So sabi ni Eileen Trahe yata ito. So sabi niya na pina-follow niya rin yung mga tips ko na sinishare dito sa vlog. Tapos sabi niya dapat dapat po yung saging di po nilalagay sa ref kasi po madali siya masira. So about dun sa saging sis, kasi siguro dun sa last yung vlog ko na kasi nakita ko doon yung saging nilalagay ko sa ref. Yes, nilalagay ko talaga sa refrigerator. Pero actually, matagal siyang masira. Yung ano lang talaga, yung nagda-dark, yung kanyang, anong tawag doon? Yung cover niya ba? Anong tawag doon? Yung balat niya. Yes, yung balat lang niya yung nagda-darken. Pero yung sa loob, guys, kahit 2 weeks na siya sa refrigerator, hindi siya talaga nasisira. As in, parang na-preserve niya yung loob na saging. So, yun. Kasi gusto ko kasing kumain yung kahit dun sa mga fruits, gusto ko yung medyo siya, medyo cold yung kinakain ko. Gusto ko yung mga ganun. So, pero thank you sis. Thank you. Pero ngayon, minsan lang naman, minsan ni-refrigerate ko pag konti lang yung saging na bibili namin. Minsan naman, pag medyo madami, sa table ko lang naman siya inilalagay. So, ayun. At saka si Sis Adelatina, sabi din niya sa akin na hi sis, comment ko lang sana sa palengke ka mamili ng mga gulay kasi mas mura kaysa grocery. Mas makakatipid ka. I-try mo lang, maraming minutes kong napatunayan sa sarili ko. Actually, kung nanonood ko sa mga last vlog ko, sa palengke talaga ako namimili. Ganito kasi yung cycle ko sa pag-grocery guys kasi pag nag-grocery ako for example, schedule ko na mag-grocery ng mga sabon, yung mga ganun. At saka, alam niyo naman, pag nag-grocery ko, dala-dala ko yung anak ko. Kaya, ayun, um, pero usually talaga pag ganun,
namimili ako sa mall kasi yung asawa ko nagtatrabaho siya, malapit din siya sa mall. I mean, nasa mall din siya, so kaya hindi na ako nahihirapan pag gano'n. Pero, pag weekly na, yung mga weekly na groceries, like, um, yung, yung pang groceries ko is 500 pesos lang, 800 pesos, yun, doon ako sa palengke namimili. Alam niyo naman yun guys sa mga ano talaga. Pero thank you sis, thank you sis. Alam ko talaga na kailangan sa palengke kasi mas mura talaga doon. 'Di ba? So, importante na talaga sa palengke. But since kasi iba-iba kasi tayo ng ano dito sa Pilipinas. Syempre, may mga families na mas marami. Eh, ang sa amin lang siguro is advantage is tatlo lang naman kami. Pero syempre, nagtitipid talaga ako kasi though tatlo lang kami, pero um, medyo malakas kumain yung nasa bahay, especially mga lalaki, yung aking mga kasama dito sa bahay. So, may kaibahan din yung pagkain. So, yung kung ano mo lang na pagtatlo, iba talaga. Pero, yung sa mga gulay, minsan, before, doon talaga ako nangingi ng gulay. But since, minsan hindi ko siya na hindi ko siya na nagagamit lahat yung gulay kasi syempre kami lang naman yung kumakain talaga. So, minsan tinatamad akong magluto ng gulay. So, minsan nasisira siya. So, yung ginagawa ko ngayon, pag bumibili ako ng mga gulay minsan sa supermarket lang kasi yung pag kailangan ko lang ng medyo konti lang, so doon ako namimili. But pag fruits na yung pinag-uusapan, minsan yung asawa ko yung pinapabili ko sa palengke kasi pag uwi niya galing sa trabaho, pinapadiretso ko siya doon sa palengke para syempre doon yung 100 pesos mo marami na mabibili doon na makakabili ka na ng 1 kilong saging, papaya, melon, avocado, marami kang mabibili doon sa 100 pesos po. Sa mall, syempre, mas mahal talaga doon. Pero yun sa mga sabon, kailangan, medyo konti-konti lang naman yung difference niya sa mall, sa mall at saka sa store doon sa palengke. May store kasi doon na gano'n, di ba? So, yun, kasi mas pag naka-schedule na kasi ako mamili ng mga pang 1 month na ano guys, medyo marami kaya nahihirapan ako kaya sa mall ako namimili. So, ayun sis. Pero thank you at least pag may nakabasa yun dito sa ano mo, at least makakaroon rin sila ng ideas, 'di ba? So, ayan. At si ano naman, si Sis Grace Quintana, sabi niya, paano po makahingi ng mga pouch sa LBC? Sana po pakisagutan nyo. Hi Sis Grace. Actually, yung pouches, dun, ito yung ano niya, tanong na about sa Shopee, yung sa online business ko. Um, yung pouches, actually, hindi pa ako nakatry ng LBC kasi yung nagpo-promo talaga is yung sa free shipping sa ano ngayon is yung ano lang. Usually nakakagamit ng mga preferred. Yun yung alam ko. Yung nakakagamit ng LBC na ano, yung mga preferred, yung mga malaki na yung sales. But dito sa mga nagsisimula pa kagaya ko, yung ang courier namin is yung ano, um, Black Arrow Express. Yun yung courier. So, nung first na nagsimula ako, wala akong pouch. Ihintayin pa nila na ano, pag first time mo, sila pa magdadala ng pouch tapos saka mo pa ilalagay pagdating na pagkukunin na nila. So basta maghihintay sila sa iyo tapos ipapack mo 'yun hanggang sa um, nung ano, parati na sila nagdadala pag nagpi-pick up sila dito sa bahay, nagdadala na sila agad ng pouch, minsan dalawa, minsan tatlo. So, meron yung small, medium, at large. So, kailangan yung mga items mo, magkakasya siya sa mga large pouches. So, yun siya ang ano niya, Sis Grace, yun. So, sana nasagot ko yun sa So, by the way pala, kahapon yun nga na ang ginawa lang talaga namin doon is wala naman akong hiningi para sa sarili ko talaga. Okay lang sa akin na basta magkasama lang kami, magkaroon lang kami ng family day. Tapos noon, iba talaga yung feeling. Parang totoo yung the greatest gift is yung love talaga natin sa ating family. Tapos, yung parang feeling ko, nung kasi
may palaruan kasi doon na ano, ah, may ano kong clip dito sa ano, um, nung naglalaro siya. Maganda siya yung palaruan sa SM. So, bago yun. So, matagal na gustong pumunta doon ni Hagrid. Gusto siya maglaro doon. So, kahapon pinaglaro namin siya doon. And I'm so happy doon sa reaction niya na sobrang saya niya. So, parang feeling ko yun na yung best gift na natanggap ko kahapon sa birthday ko. So, as in, wala talaga akong hiningi pa na iba talaga. So, yun lang talaga yung gusto ko. So, sobrang enjoy naman siya. Tapos kahapon actually, hindi naman kami kumain doon. Sa mall, hindi kami kumain. Bumili lang kami ng parang ubi shake yata yon. Yun lang yung kinain na, yun lang yung ininom namin kahapon. So, tapos nag-grocery kami. Tapos yun na, umuwi na rin kami dito sa bahay kasi yun nga, para makatipid na rin kami. Para kasi may paletsyo naman naganap. So ayun, mas ano, para praktikalan din. Kasi ayoko nang masyadong magarbo kasi um, let's be thankful na lang 'di ba sa mga blessings na natatanggap natin, hindi mo kailangan pabongga 'di ba? So yun lang guys, nag-quick update lang naman ako sa inyo kasi tagal-tagal ako nagpag-vlog and so far hindi na masyadong sakit yung tenga ko at hindi na rin marami na akong nagawa dito sa bahay kasi yung last talaga masakit yung katawan ko talaga parang nabinat talaga ako kasi sa sobra sigurong paglalaba pag marami akong ginagawa or na-stress ako nasi-stress kasi ako guys kasi usually pag maraming kalat talagang nai-stress ako talaga. So, yun. So, yun lang guys. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye-bye.